Apo, Diyos ko, kay high blood ako, ne? Siya man ang tagin-inawon, tinanganganan neta, ayan, aberinon. Gana mo. Oh, talaga, sa ngingina na gito, ginatang ko matatali dyan, France, dito, iswa kasi tikulay na. Oh, sa ngingina na gito, plang-plang gana, me. Sa laki na pambinit-bita ka na gito, plang-plang gana kung nagkapuy Zimbabwe. Oh, Kapag sino pinakam mo? deta, bukol, pinakang ko ti spaghetti, awang mutan, deta nga, bukol, may kayo mga may inawa sa tinidnos-dosan yung mutan, pinakpakang kailangan kakaimasan sa tat, pinanawan dakon. Deta mo, ayan, aberin, ayan na mutan, napambay nag-isip-sopo, awanon, intarayan na, deta silupo na, naratapalaon na, deta ka, kukuanan, sharon na. Ako lagadungan. Uy, apo, gusto, pakawan na. Oh, handa ka pang pong-pong token. Karaing lalaki ni pang pong-pong token. Ano, nakikimin inawan nito. Yung kikikinaw kay mutan na na. Oh, ano nakaro kay launay ma. Pinakang kay langarudan. Sana pa pampagin inawan. Pinagluluto dakpay. Pinagin iwan at sila manong kwa kilo nga. Kwa, nakitan sibsibuyasan. Awanan. Oh.